Hindi yan maliit, malaki yan. Hindi galap, sarap. Basta ano binagagira na? Sabi. Muli na kita doon sa maipon. At iingay nyo, naka-live akit. Meron pa dyan malaki, kasi laki ng ilong mo. Hello, shout everyone. Hindi mo din pa yan ay atching. Ikaw, Madia. Ikaw o ako. Hindi ka na yung atching sa hapon. Diyos niyo, yung marimar. Diba pwedeng kasing-laki ng ano mo? Di parang nagtubo na bisog-bisog ang pakwan. Mari pa nga iba kita bikay pa. Kita mabidyo kita duman. Kung sa lang mainitom, ang paglakaw. Mainiton?
Di ba may pakwan ng si Boy? Ano na? Barakla na. Hmm? Yung videohan niya ito, nakulo. Kaninduan mapower, ha? Bakit kinuroan na? Hindi na, Boy. Walang momo today. Sisi Disyang, may galang shoutout. Sisi, kumusta? Hindi, may nag-comment yan sis Disyang. Hindi daw malaki yung ano, yung laman ng kamuti para lang daw itlog ng pugo. Or parang kasi laki lang ng itlog niya. Magalap shoutout sisi, kumusta na? Bihira kita makita ng ano magla-live. Sumakit yung likod ko dyan sisi kahapon kasi nag-harvest kami ni Mother. Pinagtinda ni Father sa palengke. Dineliver kahapon. Kanina. Sumakit yung likod ko. Ano na kasi pangatlong harvest na yan. Medyo konti na lang yung mga puno na mayroong laman. Kasi halos na-harvest ng Mother. Big love shout out. It's 8 million viewers. Thank you. Kumakain ako ng pakwan. Puntahan ko yung bahay mo sis Disyang. At ako ay manood ng iba mong video. At idikit ko na rin si stress ko. Ayan, upcoming premiere ka pala. Na-aching si mga dear. Hatching. Ayan, Dan Tamsak sis sa iyong upcoming premiere. Next week pa pala to. Sa June 28 pa. Hatching. Si Mother pa na hatching. Ayan, dikit ko na din sa iyo yung aking tanod. At panoorin ko tong simple floral floral design. Ayan, sana all. Galing talaga mag-design ng flowers. Ayan, watching ako si dito sa yung simple floral design. My God, si stress nabubulong.
Kain tayo, pakwan. Labot mo ako, basta. Thank you, Sis Bisyang. Labot mo ako, basta. Sigurado kang parang itlog ng pugo. Parang ano, yung itlog ng ano dyan. Ang pala yung kulubot. Maliit yan kasi nasa city. Pero kung nasa personal ka, malakas na yan yan. Ayaw maniwala. Bahala ka sa buhay mo. Manay Bicol, Migalong shoutout. Manay Bicol, kain kita, pakwan. Salamat, Manay Bicol. Nam NC, Migalong shoutout. Kumusta na Nam? Long time no see. Bakit hubad ka na? Bakit hubad ka na Nam? Ayan o. Meron ka ng damit. Kumusta? Labot mo ako, basta. Kumusta tayo dyan? Uy, namiss ko na yung mga ganyan-ganyan. Kumusta na ang mga buhay-buhay? Ha? Kumusta na ang mga buhay-buhay natin? Parang ayaman na ni Nam NC. Kasi ito, farmers pa rin. Ayun na, kain tayo oh. Pakwan. Maliit ba yan, Nam? Sa tingin mo, maliit ba yan? Kamuti na yan na sinarbest ko kahapon. Nagsasabi kasi din na parang itlog lang daw ng pugo. Ayan, puntahan ko yung mga bahay-bahay nyo. Bakit? Naghahanap ng kakampi. Sana all may kakampi. Ayan, may upcoming premiere din pala si Nam NC. Ayan.
Susukin ko na to. Premiere in 9 days. Ang tagal pa nito. Sa June 30? Bakit ang tagal pa nito? Ayan, waiting na po ng NC. At manood din ako ng iyong ibang video. Panay hatching ni Mother Jen. Ayan ito, Thanksgiving Part 2 Chow Time. Ayan, si Manay Video. Buti na lang, meron ako ditong mga alagad. Ayan, watching ako kay Sis Bisyang, at saka ito kay Ma'am NC. At saka itong isa, kay Manay Bicol. Bisyang, miga love shoutout, buhay ka pa na. parang tayo na lang yung natitira sa YT, ah. Yung iba, hindi ko na nakikita. Yung dating mga natin, sa grupo. Hindi na gumawa ng ulit, ng bahay si kapatid, at saka sino yun? Si Sis Ina. Sayang naman. Kanta ng Ma'am Daisy. Sis Daisy, kailan ka mag-live? Tapos kanta naman tayo ulit. Diba dati nagkakantahan tayo? Namimiss ko na yung boses mo, napaka-sweet. Manay Bicol, andito din ako sa yung video na my own version of creamy pasta. Ayan. Salamat nagbigay ng CPO kasi may mga alagad na ako ngayon. Ayan pa oh. Ito kay Sis Bisyang, kay Manay Bicol, at saka ito kay Nam NC. Ayan. Sa Thanksgiving Part 2 Chow Time featured by ayan. Basta yun na yun. Ayan. Kasi yung isang sisi ni tita andito sa akin, kaya lang bulok naman. Timburi ring. Shoutout. Natandaan mo pa yung mga team na yun. Wala na ata yun. Sino si Ampalaya? Huwag mo nang alamin Sis Bisyang, basta si Ampalaya. Kailan ako, kailan ako mamamatay dress? Hindi sabi ko kailan magla-live si Sis Bisyang. Grabe ka. Sabi ko, kumusta na yung mga dating team? Basta kilala mo yan, si Ampalaya. Basta yun na yun. Huwag mo nang alamin kung sino yan. Basta si editor. Kaya nga alam na alam yung timburi ring, no? Panalo. Ako kaya. Panalo, Panalo, Tikmalo, where are you? Wala na yun. Ilan kilala ni dating kasamahan nyo ata to sa Ampalayang Kulugot. Dating kasamahan ata natin yan dati. Sabi ko, kailan ka magla-live Sis Bisyang? Para akyat kami ni Nam NC. Parang hindi na nakanta si Nam NC. No? Nakanta ka pa ba, Nam? Bubat na pala, akyat. Mag-search mo na. Isa lang, baka lubat din to. 78.
Bibi, huwag kayo maingay. Nakalive si tita. Ayan. Ano na? Done watching na ako kay sis Bisyang sa kanyang simple floral design. Ayan. At saka dito kay Manay Bicol din. Done watching na ako, Manay Bicol. Labot mo. Pulsa. Ayan, sino pa ba yung gusto magpasalang dyan at isalang ko sa kalan? Wala na eh. Si Manay Bicol, tapos na din. Si Sis Bisyang. Si Nam and si ito pa, ongoing pa. Maka nitong ano oh. Hindi ko maubos-ubos. Watermelon. Ang nipis na, sobra na sa hinog. Itanim ko kaya ulit yung ano nito, buto. Di pala yung kulubot, gusto mong magpasalang. Labot mo. Pulsa. 8 million viewers. May galaw shoutout. Thank you po. Ayan o. Hindi pa tapos ako dito kay Ma'am NC. Kumakain pa sila. Nagmumukbang. Wala na sila. Wala na ba? Ano pwede? Ano lang? Wala ba? Ano ba? Ano si Karo? Ba yung cake one? Masarap ka naman ito. Ito lang. Nakata na din yung maray. Organ kan sa India. Sige yun. Kasi darong dito lang dahil araw ito ba? Karara akong kanyang klase. Mr. Ano yan? City? OMG. Bakit ganyan yung pangalan? Hide kita. Baka ikaw yung kulubot. Mr. City? City? Ano yarn? What kind of name is that? Labot mo. Pulsa. Ang sarap ng pakwan. Ha? Ha? Ilan na ba ng video sa ano?
Purura, mahal. Saka na. Di ka lang magpailaw para di ka mailim. Done watching Nam NC. Ayan, may paharang pa sa huli. Thank you 6 million viewers. Dalawa yung tambay ko. Sino yung iba dyan? Masabaw ang pakwan. Hello Sir Tony Mix Vlog. Nagalaw shoutout po sir. Salamat po sa pagbisita ulit. Salamat po sa pagpa-member. Kaya manood po ako ng iyong video. Buko. Yung galing yung buko dyan. Mabubulunan ako noong kinakain kong pakwan. Buko pala yan. My goodness. Ano nangyari sa mga madlang people? Kanina may nagsabi dyan. Kanina may nagsabi dyan na ang liit daw parang itlog ng pugo. Yung kamuti. Mabubulunan ako sir ng pakwan. Joke lang. Diba? Napatawa. At least, natawa ako. Ayun, tuntang ko yung bahay mo. Oo, pwede. Pwede, itlog maalat, hindi itlog ng pugo. May nagsabi kasi dyan na itlog ng pugo daw. Ayan. Halo ka, diba? Itlog maalat pala. Wala ka pong upcoming premiere, Sir Toniba. Palabot mo ako. Ayan, dito po ako sa hanap tayong mahaba-haba. Dito sa Libreng Mani. Sponsor by Ilang-Ilang at ng buong ano ba yun? Ayan. Dikit ko na rin po ito si Friends Maria Support. Sankap sa Pinas. Dito po ako kami sir sa sa Sorsogon, Bicol. Daragang Magayon, hali sa probinsya kang Sorsogon. Di ako nagpe-premiere. Di ako nagpe-premiere. Sali ka sir sa sa premiere namin every Saturday. Nag-iipon kami ng mga kasama. Pati ka natabi. Bicol ka man? Certainly ba? Bicol ka din po ba? Sali ka sa amin sir every Saturday. Nag-premiere kami nila Ma'am Puching, Better Sweet, sila Sis Vine Vlog. Di ako mahilig sa ganun, na marathon. Bakit ba? Ano lang naman, once a week lang naman po. Kasi tamad-tamaran din naman kami mag-upload. Kunti lang naman kami po. Ano lang kami? 5 lang. Ayan, nandito po ako watching sa video. Libreng Mani sponsor by Ilang-Ilang at ng buong team Kabady. Siway po sa inyo. Ayan. Sorsogon, asawa ko. Asawa ng kuya ko. Ayan. Opo. Bukol din po pala. Kami, hindi pa naman po kami sentro ng Sorsogon. Dito lang kami sa unahan ng Puchaw. Boundary ng Albay, Sorsogon. Hindi pa talaga totally sentro ng Sorsogon. Hindi ko nga po alam yung mga salita ng Sorsoganon kasi may halo na silang parang Bisaya. Kami talaga yung salita namin
Parang ano, Naga. Kahit ang layo ng Naga sa amin, pero yung salita namin, pure na Bicol. Kain po, pakwan. Ayun o, paubos na ni Chris. Okra. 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 Hindi ako marunong magsalita ng salitang Sursuganon, Sursugon. Kasi may mga halo na sa kanilang Bisaya. Kahit Bicol po, ang daming dialect, iba-ibang ng Bicol. Pag pumunta ka ng Daraga Albay, iba din yung salita nila. Pag pumunta ka ng Ginubatan, iba din. Ligaw. Asan ka now? Dito po sa probinsya, sa Sorsogon, sa aming Tres Marias Farm. Ikaw po, sir, saan ka po ngayon? Nasa ibang bansa ka? Ibang bansa ka po ba? Opo. Tatlo kasi kami yung magkakapatid na babae. Kaya lang, ako lang yung nakikita sa vlog kasi may mga kanya-kanya na silang Pinangalan ko lang sa aming tatlong babae. Pero ako lang talaga yung nag-handle. Ako lang talaga yung may-ari ng channel. Pinangalan ko lang sa aming tatlo. Tres Marias Farm. Ngayon kasi may mga kanya-kanya ng pamilya sila. Kaya hindi ko sila makasama sa aking vlog. Abra. Sa Abra. Malayo din pala, sir. Ikaw? Opo, meron. Meron doon sa kabila. Yung puti na kamote. Kahit hilaw, kinakain na namin. Ah? Ganun ba? Kami nung maliliit kami, Sir Tony Beat, na-try din namin yan, kainin na hilaw pa. Matamis. Tapos masarap din yan gawing yun. Ang tawag sa amin, molido. Yung candy. Yung kamote. Kaya lang, pag di sanay, masisira siya mo. Oo. Gamot din yun eh. Diba, Sir Toniva? Yung yung hilaw na kamote sa mga nag-LBM ata, na mga baby. Pinanggagamot yan eh. Ayan, mauubos ko na yung aking pakwan. Oh, thank you, Lord.
Salamat po, Sir Tenueva. Ingat po. Thank you, thank you. Manonood pa po ako ng ano mo, video. Sis Disyang, dan sisi sa iyong simple floral design. Nabubuli talaga ako. Salamat, thank you, 5 million viewers. Salamat po. Sige po, sir. Salamat po na marami. Itatago na lang ang ganda nito dahil ayaw kong ayoko maghihintay lang na magpapinaw. Nabuloy ka daw. Hilain mo daw ang dila mo. Ganun. Ayan, watching pa rin po ako dito sa isang video naman ako manood ng ano mo, Sir Tuniva, ng itong highlight. Sa ilalim ng puno ng akasya. O, ano meron dito? Sa ilalim ng puno ng akasya, may asong ba? May mumo? Naka-live si Young Channel. Ah, okay. Sige po, silipin ko. After nung ano, tapos na yung isa, yung libreng mani. Tapos na ako doon. Puntahan ko si Young Channel. Palabot mo ako. Ayan. Thank you. Itatago na lang sa dahil ayaw ko. Anong oras na ba akit? Ayan, 39. Ano lang ako? Mag-isang oras lang. Palabot mo ako.
Para lang sa'yo. Dapat talaga. Labot mo ako. Basta. Nam Auntie. Auntie Blood. Sana all. Ayan. Manay Church, Pugi. Marami na hapon. Grabe sa Pugi talaga. Ginawa na akong baklat. Loko ka. Loko ka talaga. Labot mo ako. Basta. Nagwawakas na ba? Salamat po sa inyong viewers. Bakit ba sila nangyayari ito? Ilang minutes na lang guys, mag-end live si Chess. So, ayan. 24 na lang.
Bakit ba? Iluwi. Ano pa ba yung mga na-adyan? Thank you. Dalawa sa akin.
Hanapin ako ba si mag-order bestida, be? Kailangan ko mag-order ng damit. Wala akong suotin pag sa Maynila. Bakit ba kailangan nangyari ko? Hindi na sabat kami sa KTP Seashore. Yeah. Meron yan, di ba? Ito na kami. Sabi, tikay kami. Sa 5 or 4? Ang pusa at ay swerte ngayong 2025. Talaga ba? Naswerte yung pusa. Kasi naglungan. Kasi di inibiro ko. Ikaw, buon magayon. Ano masabi? Pili ka lang. Yellow, blue, pink, or red? Makanuso. Hello, sis Marie. Sis Marie Cuibas. Namesi, thank you. Salamat sa inyo dyan. Ang pala yung kulubos. Dan watching ako nam sa iyong video. Sige, parang mas matang ka doon. Okay.
yung bahay mo si nakalive ba si sino yung nakalive? Si Virgin ba? Nakalive ba si si Virgin da? Virgin da, ano nga yun? Politiko? Kalimutan ko na yung pang-apelyido. Wala nakalive kasi. Sino ba yung nakalive? Nakalive ba si Virgin siya? Bakit ba kailangan mangyari sa'yo? Select color? Ito na. Select na nga. Ano ba? 269. Bakit naging 272? Saan ba pwede nakakuha ng voucher? Voucher. Ano? Magpada pwede. 69. Ano? Kana na nilibigay man charge na. O, di mag-charger ko. Ano ang oo. Hindi ko sila ipag-back. I-back mo na.
Ito 500 plus Bye everyone. Mag-end na si Charles. Thank you everyone.